guys? So, try natin ngayon ng mag-mukbang challenge. So, wala talaga akong ideya dito. So, kakainin na natin. Ang meron tayo ngayon, pipino, carrot, manok, samyang, saka lettuce. So, try natin. So, unahin natin ito samyang. So, sinasabi nila, maanghang daw talaga. Oh, sarap guys. Oh. Sarap. Ah. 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 Ang anghang. Excuse me. Hindi ko na maramdaman yung mukha ko. Yung tissue. Okay. Ano meron? Ano lang? Tubig daw eh. Tubig na lang eh. O ano yan?
Tulog na isa. Hoy, Arjan. Oh, Pause. tuloy. Ah. Masarap guys. Papaluha na ako. So guys, mahirap pala talaga magbalat dito. Kailangan talaga masipag ka magbalat ng ano, hipon. Guys, may lahi akong kambing kaya ano, puro gulay yung ano ko. Masarap talaga lettuce. Diba? Tigas ng carrots.
Guys, yung carrots talaga tagas. Ang sakit sa panga. Okay, kung gusto niyo po makita ng mga ganitong video, like and subscribe niyo yung channel ko. So, hit the notification bell para makasubaybay kayo sa mga videos ko. Diba? Tigas siya pero ang sarap. Sarap yan. Kaya masakit sa panga. Pero kaya, sarap naman. Ang hirap doon yung kanyang carrot. Guys, ubusin muna natin itong gulay bago yung samyang.
Ay, lumalangoy talaga. Gusto mo rin? Ah? Guys, dito lang ako napaiyak talaga. Sarap. Well, naglululo niya ako dito na malaki ito ha. Malaban. Guys, ubos na. Sakit na ng labi ko.